Sa tindi ng mga life demands ngayon, marami sa atin ay hindi maiwasan na pasukin ang mga trabahong pang night shift. Ang ilan naman ay laging kapos sa tulog dahil sa dami ng mga kailangang gawin. Kaya lang mga friends, nakita sa ilang pag-aaral na ang night shift work ay linked with an increased risk of diabetes, blood pressure, breast cancer, and heart disease. And for the general shift work population, meaning yung laging nag-iiba-ibang schedule sa trabaho, ang poor sleep quality at low sleep duration ay nagpapataas din ng risk for obesity, type 2 diabetes, and atherosclerosis. Naku, ang dami palang health risks para sa mga friends natin na baliktad ang oras. Sa video na ito ay magbibigay ako ng ilang health tips para sa inyo kung ikaw ay isang night shift worker. Hello again mga friends, this is Coach Janeth Aro and I'm a registered nutritionist dietitian. I'm also an Olympic and elite performance nutrition coach to some of the top athletes in the Philippines. Bago ang lahat ay kailangan muna nating maintindihan kung ano ang 24-hour circadian rhythm or biological clock. Ang ating body functions ay regulated ng master clock system in a 24-hour rhythm. Sa 24-hour circadian rhythm na ito, nakapattern ng ating sleep-wake cycle, body temperature, hormone secretions, periods of feeding or fasting, kasama na rin ang modulation ng appetite, pati ang regulation ng energy storage and utilization. Ang circadian rhythm ay maaaring makorek or madisrupt through sunlight exposure or non-exposure, eating patterns, and nutrient composition. So, ibig sabihin ay malaking bagay talaga ang tamang diet at food habits sa mga taong gising sa gabi at tulog sa umaga. Ang isang major challenge pagdating sa food intake sa mga taong nagwo-work o gising during odd hours ay nagiging 24-hour activity ang pagkain. Base na rin sa mga feedbacks ng ilan sa aking mga kliyente, kaibigan at kamag-anak at maging sa isang pag-aaral na ginawa noong 2018, night shift work can lead to increased food cravings, caffeine consumption, and snacking behaviors while consuming inadequate fluids at work. Mas mataas din ang likelihood na mag-consume ng fast food and processed foods with high contents of sugar or salt from pre-packaged meals or vending machines. Isa ka na ba sa mga naka-experience nito? Huwag ka nang mag-alala dahil heto ang aking healthy eating tips para sa inyo na kabilang sa night shift population. Number 1, plan ahead. Kung kaya nating magplan ng bakasyon or kung saan tayo gigimik sa Friday, kayang-kaya din natin na magplano ng mga kakainin natin sa isang linggo. Take control of your schedule. Alamin natin kung gaano karami ang time natin for meal prep. I-consider din natin yung fatigue level natin. Isama na rin syempre sa planning ang food budget. Next is to focus on consuming whole foods. Include a variety of whole foods in your diet such as fruits, vegetables, whole grains, lean proteins, and healthy fats. Ang mga pagkain na ito ay kayang magbigay ng essential nutrients at makapag-improve ng ating energy levels. Lagi kong pinapaalala sa aking mga nutrition videos kung gaano ka-importante sa kalusugan ang madalas na pagkain ng whole, minimally processed foods kumpara sa highly refined processed foods. Maaari ninyong panoorin ang video ko patungkol sa whole foods consumption sa link na nasa description ng video na ito. Balance your nutrition intake. Kung medyo physically demanding ang trabaho sa gabi, halimbawa sa mga nasa construction or factory work, kailangan ninyong kumain ng sapat na dami ng carbohydrates at protein. Kung mostly nakaupo naman kayo o mababa lang ang physical demands ng work ninyo ay pwede na ang hindi masyadong mataas na intake ng carbs with moderate amounts of protein and healthy fat para hindi kayo madaling gutumin sa gabi. Try to eat on regular hours regardless of shift. Hanggat maaari ay kumain sa oras na naaayon sa circadian rhythm with a feeding window of 8 to 12 hours. Note that circadian system prepares the body to be more efficient at digesting, absorbing, and metabolizing food earlier in the day, which means ito yung ating active phase. So halimbawa, paglabas sa work sa umaga, still consider it as your breakfast. Since ang magiging activity mo after night shift work ay tulog, yung meal dapat ay hindi masyadong mataas sa carbs pero may sapat na protein at healthy fat.
Pagkagising sa tanghali or early afternoon, consider that as your late lunch. Ibase ang dami ng kakainin sa level ng activity for the day. Kung meron kang errands before work, isama mo din sa bilang yon. Mag-add ka ng late PM snack kung medyo mabigat din ang workload. And then before work is your dinner. Again, ang nutrient composition ng dinner mo will depend on the workload. And then during night shift work, pwede kang mag-add ng light snack that is around 200 to 250 calories. Nakita sa pag-aaral na ang pag-consume ng high-calorie snack at midnight ay nagdudulot ng glucose impairment pero hindi ang light snack. Next is to keep yourself hydrated and manage your caffeine intake. Make sure to drink plenty of water as sufficient hydration can help manage hunger level. Maging wise din sa pag-inom ng caffeinated beverages tulad ng kape. Kung iinuman kayo ng kape, mainam kung ito ay black para no added calories at ito'y inumin during the earlier part of your shift para hindi makadagdag pa sa sleep disruption. At dito muli nagtatapos ang video na ito. Sana makatulong ang mga tips na nabanggit ko. Please don't forget to subscribe to my channel and kindly like and share this video. This is CJA reminding you to enjoy living life in the present but never lose sight of the future. Mabuhay!